Subuan sa SM City kay imit naton ang mga vloggers from Negros. Nagtabok ako sa flyover there. That's the portion. KTV sila ako no subong, pero wala ko kapamanghot kundi inya KTV. Let's see if either Quantum or basi sa wow sila. Wow! No, may libre lang ang KTV sa ground floor. Hindi na pangita ko gani actually ang ako niya clip kay nagkanta kami to. Actually hindi ako. Ang ako niya hinablos nagkanta siya. So yung favorite song, and na-edit ko naman for uploading na lang tani. But I forgot where ko siya gin-save. So I just need to look for it para ma-upload ko siya. And now we're going down the stairs. And yun, pagsulod sa SM, pangitaon ta na kung din sila nag-sing. Nakita ko, ari di sila nga area, LBC, tapos pakatuto sa daan nga location sang Quantum. Pero, wala eh. Saan sila? Can you see them? Ayos. Way ko nakita day Jerwin sa SM, pero may nakita ko nga ring light. So ano ni? Baklonta naman. Upgrade ar si Manang ang gabaligya. Ay, wala ni Manang na. Nahuya si Manang from Bavin. Nanan. Ay, nahuya si Manang. Sige, hindi na lang ako na lang ma-vlog. Sa cyber zone sila. So, ini siya tag 300 pesos, pero karon maapas ka mo dire na may discount pa siya. Sige, pangitaan ko pa itong mga taga Negros kung diin sila ng lupalop sa SM naglagaw. Bye! Mayo lang, wala ko kwarta. Wala gid chance nga makita ko sila. So, ano na lang ni? Mapuli na lang tae. Pero by the way, gali istorya ko lang. Kaya may nasugat ako nga sales agent. Hindi ko man siya kilala, pero nasadyahan lang ko kay I remember those days nga nagabaligya ako condominium diri sa Iloilo. And nakita yan, nasugata yang iya nga kliyente before. Tapos gin sa pack niya. Recently, niya nastorya ko nakita ko ha. So, nagsugatan na yung sila sa niya. Hi sir, remember me? Tapos tulong lang lalaki siya. Open niya dayon ang iya nga notebook. Tara sa notebook, may contract nga. May contract. Tapos sabi niya, sir, condominium. Tapos, okay. Ang mga ginatawag nga importante sa sales is ang follow-up. You won't be able to take your client on your first presentation, but if you know how to follow up on your fourth follow-up, laban-laban, makuha gina ang imo nga clients. Yeah! So, din ko na nakuha. Siyempre, kinamati kita sa kay Sir Fibolim nga lecture sa Gateway Hotel. Kung wala nyo pa nalantaw, ilink ko da sa dalom ang akon nga ginatinan nga seminar kag may arada nga message si Sir Fibolim sa mga vloggers, sa mga content creators katulad yours truly. Okay, bye-bye! Mayo kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat nyo. Pindutan ang subscribe button. Pati yung galay kag hindi pagkalimti. Rubin's Pie!